Pati lang. Doon manginit. Katulog. Matagal lang kami nag-video. Y'all started just one night. Matagal lang kami nag-video. Hello, Pipito Katagis. Nagalab shout out, sir. Oh, may ano ko. Ayan, malakas. Bigyan kita ng moderator. Ayan. Ayan, sir. May moderator ka na. Pwede ka nang bubaba ng iyong bahay. Thank you so much sa pagdalaw, sir. Big love shout out. Ayan, magbaba ng bahay si Pipito Katagis. Regine ka. Ayan sa Regine. Igbam, sir. Pipito. Parang ang sarap-sarap. Ayan. Thank you so much. Ayan. Napanood ko na yung egg bang mo, sir. Sarap. Sana all mayroong egg, kayam nun, kayam yam. Na-view ko na, done view ko na, sir. Pipito Katagis. Ayan. Salamat sa pagdalaw, sir. Mega love shout out, Pipito Katagis. Ayan, tingnan natin kung pwede natin i-ano yung Pipito. Shout out sa kay Sir Pipito Katagis. I love you. Done watch na, sir? Ayan, pinin ko muna, Sir Pipito, ang yung short video. Bagong dalaw ka sa akin. Hello, Papang Ding! Mega love shoutout sa maganda naming news ng Team Kidlat na si Ding Colorful. Walang kasing kulay ang kanyang kagandahan. Ding Colorful talaga. Sobrang colorful. Ayan. Iyan ang news ng Team Kidlat. Shout out Ding Colorful Life. Thank you naman sa yung main na pagdalaw. Papang Ding! Baba-baba lang ng yung bahay, Dengay. Ang magandang si Deng na lagi araw-araw nagpapalaro ng habulan. Dak-dak, kwak-kwak. Kapon hindi mo ako pinalaro o hindi mo ako pinanalo. Pinalaro mo pala ako Papang Ding kahap. Ay hindi. Hindi mo man ako nasasabay sa palaro. Ding. Matindi din pangangailangan ni Mami. Matindi din pangangailangan ni Mami Dingay. Shout out dyan sa mga Ulo ko na. Baka wala na kuya.
Thank you so much sa nandito ngayon. Ilan na ba ang nandito? Ayan. Thank you so much, Ding. Ayan. Natawa si Ding. Colorful life. Araw-araw ka nagla-live. Ikaw ba nagla-live, Ding? O nila-live ka lang ng iba? Ng mga ka-GC mo? Pinoyhin nyo din. Pinoyhin nyo. Nanggagaya na din ako sa inyo eh. Pag marami na. Pag marami na ding, wala yatang tao eh. Wala yung mga ano natin, kasamahan. Minsan mami pagkita mo, mukha po ako nagla-live. Oo, ikaw. Pero minsan talaga hindi ikaw. Mostly talaga gwapang ding hindi ikaw. Nila-live ka ng nila, mga kaano mo. Buti pa kayo. Ang dami mo ng ano, GC, ang dami mo ng GC. Shout out everyone. Wala si Admin Panyang. Naglaag yun si Admin Panyang. Nasa laag yun. Sinabihan ko yun magla-live ako ngayon. Kasi kanina maraming nag-live kanina eh. 3 million in my kubo. Thank you so much guys. Hello, Sir Jupats. May galab shoutout, Sir Jupats. Ayan, ang mabait na si Sir Jupats. Di ka na ngayon nag-ano, Sir Jupats, nagla-live o premiere. Busy ba, Sir Jupats? May jacket ka na, Sir? Hello, host. May galab shoutout sa mabait na si Sir Jupats. Nakabalik na ako, Sir. Thank you talaga, Sir. Kaya pala. Oo nga, sabi ni Admin Panyang, baka nga, busy daw ngayon dyan sa inyo. Ayan. Alam nyo ba guys, na ang bait-bait na ni Sir Joe Pats. Nako. Nakabalik na ako, Sir Joe Pats. Super thank you talaga. Ayan na, ang aking mabait na si Admin Panyang Payatot. Ayan. Inday Jo Vlog, work mode po. Sige lang, thank you so much. Inday Jo Vlog, Panyang Payatot, game 1. Panyang, may galab siya to. Tayo, diba, Admin Panyang, tinanong ko sa iyo si Sir Joe Pats kagabi. O, sabi ko, bakit kaya? Kasi halos, every other day may premiere si Sir. Oh, sabi ko, bakit wala siyang premiere? Sabi ko, yung sounds, bakit wala? Tapos yun nga, naalaman ko na, sabi ni Admin Panyang, kininto ni Admin Panyang na Ramadan daw dyan kasi dyan ka pala nag-work sa ibang bansa, Sir. Kaya nalaman ko, Sir, na busy ka nga, ngayon. 4 million in my kubo. Thank you. Sana madagdagan pa para may laro-laro man na kunti. May laro-laro wala kunti. Thank you, Sir Jopats, sa pagdalaw, Sir Jopats. Lagi kong tinitingnan yung FB page mo, Sir Jopats. I know, huh? Ding Colorful, thank you so much, Ding Pipito, thank you so much. Palaro ko is, ilan bang palaro natin? 6 na. 6 games.
Busy kasi, nabago schedule namin at Ramadan pa. Kaya pala Sir Jopas. Okay lang yan, Sir Jopas. Related naman sa trabaho. Admin pa niya from Being Colorful. Kuya Jopas from Being Colorful. Shout out 2 million in 2 million ni May Kubo. Thank you so much, guys. Salamat sa pagdala nyo kay Mami sa aking first live ngayon. Admin pa niyang 2 million. Thank you so much, Sir Jupas, kahit busy ka. Nanawagan ng si Admin pa niyang sa community niya. Pagka-ngayon. Salamat, salamat. Ayan, guys. So, million ni May Kubo. Thank you so much sa araw na ito. Happy Sunday. Good afternoon, good afternoon. Mayong hapon sa tanan diha. Walang music. Ma'am Ding from Sir Jopats. Day off mo ngayon, Sir Jopats. Sunday pala ngayon, walang work, Sir Jopats. Ayan. Antay-antay lang tayo, guys, para magkaroon tayo ng laro-laruan. Paglaro-laruan din si Mami. Antay-antay lang tayo, medyo madami-dami na kunti. Dancer, thank you so much sa admin pa niya. Dancer talaga. Hope di sila mga busy. Ayan. Hindi sila mga busy. Sa bagay, hindi ko kasi sinabi kay admin pa niya na may palaro. Ngayon ko lang sinabi. Sana kagabi ko pa sinabi kay admin pa niya na may palaro ako. So, shoutout pala sa mga pumunta sa premiere ko kagabi. Thank you so much. Paubaya girl, Jim. Lagyan ko jacket din si Paubaya mo. Million, thank you, thank you. Sige pa. Mga 10 sana, meron. Shoutout pala ulit kay Sir Jopats. Salamat, Sir Jopats. Isa ka sa way na ako nakabalik. At ba't niyan, Sir Jopats? Aside sa aking mga admins at ka-teams. Thank you so much. Ayan, si Dave Dibs. Mega love shoutouts, Dave Dibs Simple Crops. Ang ganda-ganda ng mga crops ni Sir Dave. Ayan. Support din nyo guys at dikitan sila. Sir Jopats, Dave Dibs.
Simple crafts, ayan. Shoutout sa lahat dyan. Ayan, inayos pa yung ads ko. Baka hindi naka-on. Thank you so much, Admin Panya, sa pag-share. Thank you. Mga 10-10 sana para maka-start na tayo, guys. $4 million ni may kubo. Ding, colorful, Pipito. Thank you so much. Ayan, di ko pa mabasa yun na. Ayan si Pipito. Ayan si Paubaya. Sir Jopat, Admin Panyang. Dibdib, Simple Crops. Di ko pa nabigyan ng jacket. Sandali lang. Sandali lang, sir. Bigyan lang shoutout sa lahat. Welcome to my simple live stream. Region Vlog. Ayan, sir. Deep Deads. Bigyan na kita ng moderator. Ayan, may damit na si Sir Deep Deads. Simple Crafts. Ayan, si Paubaya Girl. Ang kanyang premiere ay tusukan natin, Paubaya Girl. Vera supportive din yan si Ding. Ayan. Dingday. Sir Pipito. Katangis, dikitan na lang. Dikitan, lablaban na lang kayo dyan, guys. Paubaya Girl. Ayan, si Bisay Lock Vlog. Tansak, bigyan kita moderator. Bisay Lock Vlog. Thank you. Maayong hapon. Bisaya ni siya kay Bisay Lakman. Ayan na sila. Admin Panyang. Shoutout Admin Panyang. Ang agimat ni Admin Panyang, dala-dala, jacket ka, Arabella's Vlog, the beautiful Arabella. Thank you so much, Arabella's Vlog. Ayan. Bisayla, ayan, vlog. Thank you so much. Ayun, magkakaroon tayo ngayon ng pag medyo dami-dami na tayo, maglaro-laro ang mga bata ba? Mga bata, mga tiguang na si Mami. Maglaro-laro po. Team Sogo, Bisaylak game ka na. Support from Ate Pretty Arabella, Deep Daves. Ayan, thank you. Salamat naman, Deep Daves Simple Crafts. Ayan, si Cats and Kicks, mga bata. Ayan, bigyan kitang jacket. Ayan, bigyan natin moderator. Huwag ipagdamot ang damit. Nako, ayan. Dina Device, invite by Panyang. Thank you so much. Yahoo! Thank you sa pagsugod mga kapatid. Ayan. Thank you sa pagpunta sa aking maliit na live stream. Ayan. Si Dina Device, Team Sugod. Ayan na. There, Arabella's Vlog. Thank you so much. Meron ka ng Arabella. Team Sugod pasok. Kuya Dibdebs. Thank you. Ayan sa Arabella. Thank you sa support, guys. Arabella, Cats and Kids. Thank you so much. Invite talaga. Iba talaga ang agimat ni Admin Panyang Payato. Team Sugod. Yuhuu! Paubaya Girl, Ding, colorful. Ayan, sana yung ni Paubaya. At atin muna ang 8-pin. Ayan, thank you so much guys sa pagpunta. Di nyo inisnab ang invitasyon ni Admin Panyang Payatot. Pag talaga naman si Admin Panyang Payatot, ayan, si Holy Joseph Family. Team Sugod. Ayan, thank you. Ayan, meron na siyang damit. Huwag ipagdamot ang damit. Damit, dapat magdamit lahat. Ayan, shout out, Kasan Kids, Panyang Payatot, Holy Joseph Family,
Aisha Malit. Ayan, dati ka na yung ano si Aisha Malit. Team Sugod. Bisaya Vlog. Thank you, thank you, thank you. Agoy, si Mami, bisag usa kabukan ngipon. Ayan. Kaya sa next Team Sugo. Team Sugo daw. Team Bukya. Team Sugo. Arabella's Vlog. Natawa si Arabella, oh. Kahapon, di talaga ako naka-answer sa mga ano nyo. Yung sticky rice sana, glutinous rice pala. Naku, kunti na lang sana, nakapanalo sana ako kahit isa. Oh, ayan. Tatawa si Arabella, Team Sogo, Cats and Cakes. Ayan, meron na tayong 10. Pwede na. Ano na admin pa niya? Ano na admin pa niya? Meron na tayong 10. Pwede na. Salamat sa iyong paghila ng iyong mga kasamahan dyan. Ako'y nagpapasalamat muna sa inyong lahat. Game na, mga kapatid! Yuhu! Ilan na sa mag-raps. Ayan, game 1. Game na tayo, guys. 25 pesos lang. Pito. To. Inuhin nyo lang tayo. Hindi, sa hula-hula lang. Hula-hula. Hindi pinuhin nyo. Hula-hula lang sa mabunot mo. Magbubunot ako dito, guys. Kung ano ang mabunot ko dito. At saka, what's in the box? Ayan, guys, ha. Ayan. Kung anong makuha ko dito. At sa what's in the box. Ang panalo ninyo, guys, ibibigay yung i-message lang, i-PM lang nyo yung aking anak. Ibibigay ko na lang sa'yo. Bigay mo lang. Ayan, hinaan music mo, wag gabay. Hinaan daw niya. Ayan. Ito, guys, i-PM nyo, guys, oh. Mamaya, pag halimbawa, ano? Ha? Ha? Ayan, guys, ano lang nyo yan, ha? Mamaya, pag halimbawa, nanalo kayo mamaya. Ayan. I'm invited by Panyang Baby and the ESMR2. Ayan. Bigyan ko muna ng jacket si Baby and the ESMR2. At saka, andyan na si Jolly Baby. Mwah! Mwah! Thank you, si Jolly Baby. My main, Baby and the ESMR. Thank you so much. Ayan, dito muna tayo sa... Kalog-kalogin ko muna, guys. Kalog, kalog, kulog, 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 ugo, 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 ugo. Okay, okay. Thank you so much, Madam Panyang. Thank you. First time, first time. First time, Admin Panyang. Unang question. Bisaya ko, day. Unang question. Pasensya na. Okay. Andito na, guys. Tika lang. Yan. Itatago ko lang sa dibdib ko. Ayan. Yung mga mahilig talaga manood sa akin, guys, pinaalam ko talaga sa inyo kung gaano kaayaw ng aking partner na sumali sa aking YT kasi nahihiya nga siya. Kaya alam ng mga nanonood sa akin lagi na ay, ang partner ko ay si Daddy D. Daddy D. Hindi siya bagay, hindi siya pagkain, hindi siya ano. Ayan. Question lang, anong totoong pangalan ng aking partner? Wrong spelling po. Wrong. Pasensya na. Hindi siya hayop. Agoy. Ang pangalan ng aking partner, yun ang una kong nabunot, guys. Si Daddy Di Dodo ang aking tawag sa kanya. Wrong spelling, wrong. Daddy Di Podok. Malapit na si Daddy Di Podok. Ang pangalan, hindi, guys, hindi, medyo okay na yan, Baby Lot.
Post mo lang, post mo lang. Si Podong. Daddy, Dodo. Ay, si Malit, malapit na. Post mo lang eh. Shit, wrong spelling, wrong. Daddy di Podong, Daddy. Yahoo, Yahoo. Thank you sa makaano. Yeah. Basta, meron lang talagang malapit na siya. Wrong spelling, basta wrong spelling, guys. Ang totoong pangalan ng aking daddy di Dodo na ayaw siyang isabay sa whitey ko at siya'y nahihiya. Nako, wrong spelling, guys. Dapat yung tama, guys. Kunti na lang talaga. Kunti na lang. Na-mention ko din siya sa live minsan, guys. Oh, nung in-introduce ko yung bagong name ko, na-mention ko na siya doon, guys. Ayun, meron na sana pero wrong spelling, kunti na lang. Isang liter lang talaga, BBMD, A-shape. Ayan. Ay, suko, meron lang talaga siya. Iba kasi parang bang si Kasoy, nakaupo sa tasa, may nakapatong na corona. Ayan, malapit na sana. Wrong spelling, James Flight. Tawa si James Flight. Si Daddy di Pugong talaga. Ayaw na ayaw sumabay kasi. Ayan, Renye. Malapit, konti na lapos lang talaga. Meron na malapit na talaga. Ang clue ko, guys, parang kasoy. Parang kasoy, guys, ang clue ko. Prinsesa, may nakapatong na corona. Konti na lang, guys. Konti na. Iyon na talaga. Mayroon lang talagang, isang liter lang talaga dyan. Yes, meron na. Basta yun ang clue ko, guys. Parang si Kasoy, may nakapatong na corona. Konti na lang at minpan yan. Konti na lang. Push lang, pushi. Ay, no, kanina ay similit. Konti na lang, isang na lang ay siya. Isang liter kanina. Ayun, sana konti na lang. Meron pang nadagdag. Naku. What you cannot. Ano ang kukuryado? Meron na sana. Kaso may nadagdag bang isang litra. Ano ba yan? Konti na lang. Isang prinsesa may nakapatong na tasa. Ang word na. Yeah! Mali pa rin? Mali. Yung pinilibitin mo. Wala, merong isang alisin lang yung kasi nga, sa pangalan ko rin yan ng aking channel eh. Kunti, dagdagan na ng isa. Ayan, narinig ka. Ayan, kunti na lang. Yung nakapatong na tasa talaga. Kunti, Bisaylac vlog. Mayroon lang talagang kanina. Ay, Bisema! Si Aisha, tingnan mo kay Aisha. Aisha Milit. Nadagdagan kay Aisha. Aisha, nadagdagan mo, Aisha. Kasi nga may nakapa. Udoy. No. Andyan na talaga kaso nadagdagan pa siya. Stop! May nakakuha na! Sino na? Si Arabella? Stop na, guys. Meron nang nanalo. Pasensya na kayo, guys. Ang aking kasing biyanan, mahilig sa mga Amerikano. Pangalan ng Amerikano. Kana yung pangalan ni Mr. ko, linagyan pa ng corona. Stop na tayo, guys. May nanalo na. Ayan.
Arabila Sisi. Ayan, yan po ang totoong pangalan ni Reyna, ang aking partner. Pasensya na po, pinagulo ko kayo. Sinabay ko pa si Daddy D. Ayan, says Arabella. Ayan sa taas, guys, nakapin na, guys. Kasi yung iba, nadagdagan ng iPa. May pa-jacket ba? Juan, Ren's Vlog, thank you. Ayan, may jacket na. Pasensya na. Ayan. Love kisses. Pasensya na. Add moderator. Ayan, thank you. Ayan. Love kisses. So, si Juan Ren's Vlog. Ayan. Tapos na tayo sa isa. Alam nyo ba guys, yan ang kwento ng aming pangalan. Ray. At ako'y si Gina Ray Jen. Kaya naging Ray Jen Vlog. Game 2. Okay, Game 2 tayo. Alright. Ano ko muna para hindi masyadong magulo. Guys, meron sa background ko si Daddy Di Apurado na magtanday-tanday. Walang damit. Agoy! ayan guys. Congrats sa Arabella Vlog, LED official, mega love shoutouts. Love kisses, thank you sis. Love kisses, ayan. Ayan na, sa ano naman tayo, sa what's in the box guys. Game 2 guys, Game 2. Game 2 na tayo guys, Game 2. Ayan. Mega love shoutout host. Thank you so much, love kisses. Pasensya na walang CS ha, kasi isa lang ang ngipin ko kaya sumat na lang. Thank you sa bagay. Tingnan natin guys. Pwede, bagay. Ayan. Support from GPTV. Thank you so much, Dibs. Simple crafts. Malaki. Medyong malaki. Ay, hindi siya malaki. Kasi oras ngayon ang maliit. Tingnan ko nga. Hindi siya malaki, guys. Magagamit ng tao. Magagamit siya ng tao. Sinusuot. English, scissor, English or Tagalog, English, relo, gunting, hindi, cotton buds, toothbrush, and clip, toothbrush, a toothpick, eyeglasses, one word, two words, English. 2 words guys, 2 words. 2 words, series, Tagalog, jewelry, necklace, hindi siya necklace, eyeglass, curler, hindi guys, necklace, hindi man, facial, hindi, malaki yan, dibs, face mask, hindi, headband. Pwedeng makita sa banyo. Pwedeng makita sa banyo or Pwedeng sa bag. pwede din sa bag. Ayan. Dental floss, pocket mirror, face powder, chopstick, toothbrush. Hindi, guys, hindi. Pwede sa banyo, pwede din sa bag. BB powder, toothbrush. Ayan, hand sanitizer. Pwede. Malapit na. Related siya, guys. Hand sanitizer. Liquid soap. Liquid soap. Pwede. Lapit na gidya. Uy! Sirit na. Hairbrush, alcohol, hand soap. With tissue. Hindi. Bath soap. Malapit na. Hand cream. Pwede washing blades, hand cream, pwede na yun, pwede, hindi rin sa washing blades, BB powder, hand wash, wipes, hand
lotion. Pasiguro ako guys, meron akong backup dito. Kaya pasiguro guys, kasi baka magalit kayo sa akin pag namali-mali ako. Hand sanitizer, hand lotion, alcohol, panty liner, pocket lotion, body lotion, BB cologne, cream soap, BB wipes. Hindi. BB oil. Ginagamit ng tao, pwede sa CR, pwede sa bed. Ginagamit niya ng tao guys, pwede sa CR, pwede sa bag. Hair shampoo. Parang hindi pa. Parang hindi. Ayan, body soap. Body soap. Hair gel, related na yan na body soap. Hair conditioner, body wash. Hair comb, detergent powder, hair clip. Hindi. Hair net. No. Eyeliner. No. Sige lang guys. Push lang. Bango. Mabango siya. Bango yun. Bango. Ayan. Hair clamp, matigas. Matigas ba siya? Medyo. Hairnet, body spray. Dio lotion. Hair mover, deodorant. Mga mahilig mag-CR, nagagamit. So mga mahilig niyan mag-CR at mahilig yung punta sa mga ano-ano na tas kailangan nyo ng ganon. Ay. Tissue paper, hindi. Alam ko gumagamit kayo niyan guys kasi mga ganyan ang mga hilig-hilig talaga ng mga feminine wash, hair gel, tissue paper, hindi. Wet wipes, body deodorant. Hindi pa rin guys, hindi pa rin. Body towel, DPT, may galaw siya at DPT. Hindi, sis, hindi. Paano pa nga? O, tingnan nyo guys, hindi man siya masyadong guys, body spray, rubbing alcohol. Ano lang siya? Hindi man. Tama lang, mali. Ano lang siya? Light lang, light. Hand towel. Panghugas ng quick. Pwede. Sabi ng backup ko, pwede. BB wipes, Dio lotion, alcohol spray, feminine wash, hindi. Quit. Clothes hanger. Kasi ano lang siya guys, ulit lang siya guys. At feminine wash, mouthwash. Hindi siya liquid guys, hindi siya liquid. Ayan. Yung madalian na ano lang siya, mga instant, parang instant lang ano lang siya, no? Mga instant ano lang siya pag nasa ano kayo, mga emergency sa banyo, parang gano'n. BB wipes, toothpaste, malapit na ang bath soap, travel kit, tissue paper, si Kraft mali lang isang bird. panty liner, intimate wash. Kraft. Hindi pa rin guys, basta light lang siya. Deb, mali ang one word. Yung isa may ano na sana kasumali ang one word. Body napkin, hand soap, wet tissue, face wet, wipes, bath gel. Hindi siya hindi siya liquid. May exact name kasi siya. Ano ni? May exact name kasi siya. May exact name siya guys, talaga na Kanina sana meron na, kasi yung kapartner na words. Mali. BB wet wipes. Hindi. 3 words na 2 words lang guys. Tinder Care, Johnson & Johnson, Safeguard. Hindi. Hindi siya brand. Hindi siya brand guys. Sabi ng aming katabi. Tinder Care. Basta nagagamit ninyo yan kasi lagi kayo, yung mga nagbabiyahe din, mga ano din yan sa mga nagbabiyahe. Madalian na Julie, mali, one word. Alin? Julie? Si Sis Julie, mali daw isang word mo sis. Ganyan din kanina. Yun na yun. Last clue. Yung last clue. Last clue. Second word, soap. Last clue guys, para hindi na tayo kasi matagal na. Second word, soup. First word.
First word na lang ang ano ninyo. Toilet paper, solid soap, liquid soap. Basta soap ang second word, guys. Alam ko na ano ninyo yan, guys, kasi pag nagbibiyahe-biyahe, yung mga, gusto nyo mga light ano lang, yung mga ano lang, sa mga bag na nalagay yan sa bag o sa banyo na ano, gamit. Hand soap with white. Bar soap. Mini soap, hand soap. Naku, andyan na, malapit na sana. Facial soap. Basta soap. Small soap. No, nabaliktad na yung soap. Body soap. Mini soap. Oh, hindi. Foam soap. Basta, sige lang, malapit na dyan. Cream soap. Meron din yan sa Shopee, binibenta. Marami din yan. May sa Shopee din yan, guys, na binibenta yan. Liquid soap, basta soap, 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 soapin mo ako. Portable soap, antibacterial soap. Hindi, malapit na. Basta may soap, soap. Disposable soap. Ano na lang. Ha? Sabi niya, ano na lang. Pinaka-last. Unahan na lang kayo, guys. Bigay na yung pinaka-last clue. Oh, ano? Oh. Mag-start sa letter. Ito na, guys, ang last clue. Nag-start sa letter P. Basta soup ang katapusan. O second word. Nag-start sa letter P. Unahan na lang kayo, guys. Kasi ano na, guys. Oh, kakahiya na sa inyo. Okay, hindi papaya, ha? Hindi papaya. Basta letter P. Nag-start sa letter P. As in Papa. As in Papa. Hindi if. Basta Papa. Papsup. Suplada. GPTV Ika suplada. Tatago ka mag-live. Ay si Peppermint. Hindi sis. Basta mana. Oh, loloy. Bakit nagsalita ka dyan sis Peppermint sis? Hindi siya Francis. Ano, malapit na sana. Ay, si Mali. Letter P. Wala, basta Second word. second word soup. First word, mag-start sa P. First word, guys, nag-start sa P. Second word sa soup. Stop na! Dibs! Congrats, Dibs! Dibs! Ilagay ka na sa pedestal. Ayan guys, ha, baka sabihin nyo, galing ni Dibs. So, oh, yun guys. Ayan siya guys. Oh, galing ni Dibs. Mga light ano lang siya. Lightin mo na si Dibs. Ayan. Dibs. Ayan. Crabs. Ha? Hindi ko ma-pronounce mabuti ang ano ni Dibs Pepper Soup. Sana uligon. Ka talaga. GPTV. Maganda na ito. Manipis lang. Isang ano lang, oh. Ganun. Manipis lang. Pwede pag ipay-pay pagkatapos. Pasensya na guys. Pinahirapan ko kayo. Ayan. Shout out sa 12 million. Ayan, si Dibs. Si Dibs Simple Crafts. Ayan, 11 million in the, thank you so much. Dalawa na. Ang una si, ilista mo na lang ni Dibs. Congrats kay Dibs. Ayan na, nakalista na sila. Ang una ay si Arabella. Sunod si Dibs Crafts. Ang gagaling nila, no? Palibasa, ano din yata nila, araw-araw. O doon naman tayo sa, sa kalog-kalog. Kalog-kalog. Game 3 na tayo, guys. Game 3. Ayan, GPTV. Salamat, Google. Oo, ganyan talaga. Mag-google talaga. Classmate pa niyang kaya SMR. Di ko alam ang people soup. Ay, akala ko sanay si Dibs niyan.
Paabaya po, thank you so much sa 11 million. Number 3 na tayo guys. Game 3 na tayo guys. At salamat sa nandyan pa rin. Thank you so much. Admin Basti! May galang shoutout. Admin Basti Vlog. Ayan, sali na sa Admin Basti. Nagpakita ako Admin Basti ah. Hindi ako nagtago Admin Basti. Basta papel siya na sabon. Ibon! Tama. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Kalog-kalogin natin. Makita nyo mabuti, guys. Ayan. Sali na Admin Basti. Pakita ko, Admin A. Ayan, ayan, ayan. Kuha na ako ng isa. Walisin mo na para hindi nila ano. Ayan. Ayan guys. Game 3. Wala na tayo. Hula-hula tayo guys. Ayan, hula na kayo. Start na kayong hula. Hula na kayo guys. 9 million. Thank you so much. GPTV, thank you. Dips. 2 words. 2 words siya guys. 2 words. Tagalog. Pagkain siya guys. Pagkain. Ayan, pagkain. Pagkain siya guys. Bagay. Pagkain siya guys. Tagalog guys. 2 words. Panyang payatot. Pagkain guys. Pagkain. Pagkain siya guys. Pagkain. Pagkain. 2 words. Ayan. Puto bongbong, hindi. Hula-hula lang kayo guys. Hula-hula. Pansit balabok. Bread pan. Sabi ni Kabaya Girl. Brand. Hindi siya brand. Mga Blanca. Pansit Dion. Pansit Bicol Express. Hindi. Bicol Express. Hindi. Alam ko nakakain na din kayong iba. No? Hindi pa yata nakakain ng ganyan. Hula-hula lang guys. Sapin-sapin, hindi. Pagkain siya guys, pagkain. Bilo-bilo, 2 words, Tagalog. Paubaya. Ulam, oo, ulam. Bilo-bilo, paubaya, suman, malagkit, matamis. Pilinas, hindi. Ulam, pritong saging, hindi. Adobong manok, hindi. Hello, Josie family. Adobo, hindi. Fire Tiger. Hello, sis. Iniba mo name. Channel mo. Host, sis. Nadimoni kasi ako, sis. Iniba ko na. Nilagang baboy. Hindi. Sinampalukang manok. Hindi. Gabi na line. Pero lagi ako nandun sa'yo, file. Adobong kangkong. Hindi. Tinulang manok. Ginataang tilapia. Malapit. Yan pwede. Atay balon-balunan. Adobong sitaw, pork. Hindi. 2 words guys, Tagalog. Kalderitang bibi, hindi. 11 million, thank you so much guys. Deep dish, kalderita, inihaw na tilapia, hindi. Ginataang hito. Ayan, mga ginataan. Ginisang ampalaya. Ayan, ginataang gulay. Tinulang manok. Kloko guys, ginataang gulay para hindi na kayo mahirapan. Ayan. Ginisang upo, inihaw na tulingan. Ginataang tulay, ginataang laing, ginataang pagi. Basta ginataang gulay siya guys. Ginataang gulay. Basta yan na yan. Ginataang first word. Ang pangalan na lang ng gulay. Ang anuhin nyo guys para hindi naman matagalan. Kakahiya na. Pinatatagal ko pa kayo. Hindi. Kalabasa. Langka, hindi. Mga ano siya na gulay guys, yung parang para naman madali sa inyo guys. Sa kaalaman kasi ng iba, Bicol talaga ako, pero yung mister ko lang ang Bicol guys, ako'y taga Masbate. So, yung gulay na yan, from Masbate guys. Ano siya ng Masbate? Gulay siya ng Masbate.
Ginataang munggo, hindi. Ginataang kamansi. Ginataang saluyat, hindi admin. Ginataang langka, hindi. Sa gulay na lang yan, yung ginataan, yun na ho, guys. Hindi. Ginataang talbos, hindi. Siya, hindi. Kangkong, hindi. Medyo ano kayo sa gulay na yan, guys. Dahon siya. O yan, pangalawang ano, dahon. Sayote. Agoy, hindi ko alam ang tawag sa gulay na yun. Ginataang puso. Basta dahon siya, kari-kari, ginataang. Basta ginataan ang primero, guys. Para mas madali ang ano natin. Ginataan. Pako, hindi. Hindi. Ginataang kulitos, hindi. Ginataang balangho, hindi. Ginataang langka, hindi. Pako. Ginataang kamote. Ginataang suso. Hindi. Nakikita ko yun. Pwede describe ko na lang. Basta dahon siya, sisi. Ginataang gabi, hindi, sis. Basta dahon siya, dahon. Ginataang sayote. Ginataang gabi, ginataang... Pasensya na kayo, guys, at ako yung primerong palaro natin ito, guys. Pagka, ano, guys, maano ko na talaga itong pagpapalaro ko. Ginataang stop! Stop na! Nakuha na ni sis, ni Sir Julio Joseph. Stop na, guys. Kunin niyo. I-check ko. I-check mo na, guys. I-check mo na. Baka may nauna. Baka may nauna sa kay Sir Joseph family. Ayan. Describe mo si bago. Yan, guys. Alam nyo ba, guys, na yung bago ay yung ganyan na kalapad na dahon, guys. Oh. Ganyan na kalapad, guys, na dahon. Sino ang nakatikim na sa inyo din yan, guys? Ano siya doon sa amin sa Masbate? Yung ginataang bago. Ganyan lang din ang paggata dito sa Bicol. Pinalanala na. Yun ang ginataang bago. Congrats, sir. Ano? Julio. Sino ba yan, sir? Julio Joseph family. Ayan. Ba't alam mo, sir? Baka kababayan ko si sir. Angel Bini Sweet. Mega love shoutout. Ayan. Bigyan muna kita ng moderator, sis. Ayan. Alam ko yun. Hindi ko na sa... Pasensya na, sis Jolie. Hindi pwede dito ang ganyan-ganyan. Sir Julio. Thank you, Sir Julio. Angel Bini. Thank you, girl. Naku, si sis Jolie talaga naman. Kung pwede lang dito, sis. Sis Jolie, masarap yan. Buhol po ako, host. Marami kami dyan, mga Bisaya, ganyan din talaga, Kahit ano, basta, alam yan. Kaya lang dito sa Legazpi, hindi masyadong yan dito, guys. Pero meron na, nakikita naman ako. Dibs, masarap, luma, tiger. Congrats kay Sir Julio Joseph family. Ayan. May 25 pitot na. Pasensya na. Ayan. 25 pitot. Ayan. Angel Binibini Sweet Sisi. Panyang Jolly Joseph. Julio Joseph. Debs, Idol Basta Vlog. Kaya nga, hadi ko alam yun bago. Kaya sa luma na lang. Bago. Sa luma na lang. Pare, wala si Admin Basti talaga. Admin Basti, naku. Kung may pakanta dito, mayroon na namang mapapaihi na ng Angel Binibini Sweet. Ano meron po? Julio Joseph, Congrats Julio Joseph family. Ayan. Sweets Angel, nagpalaro. Ako nag-try ko magpalaro. First palaro ko sis, nag-try man ako. Ayan. Ayan guys, another naman game. Game 4. Game 4 na kita guys, game 4. Ayan, last is Sir, Ha? 25 pesos guys ha, baka 25 pesos lang ang kaya ko guys. Ayan. Angel Binibini Sweet. Wow, GPTV. Ayan. Game 4 na. 4 na ba? 4? Game, sinasabi.
Sabi. Chico. Sino yun? Si GPTV? Ano GPTV? Chico, anong daon niya? Bago sis. Hindi luma. Game 3 na. Wow, galing mami. Sali ako. Hindi binibini. Sweet. Okay, balik lang ako. Dalam kasi may panalo. Kanoon sa akin. Tipitulong pa channel mo. Ay, meron ba? Ay, siya malit. Thank you. Ganyan talaga talagang lagi naman ako, nakikita mo naman ako lagi doon sa iyo kahit hindi ako maka-attend ng kung sino yung mga lagi kong pinupuntahan. Basahin mo ulit sa mandahan. Basahin ko ulit guys yung tatlong nanalo ha para sure. Ayan, sa unang panalo si Arabella's Vlog 25 pitot, Dibs Simple Crafts 25 pitot, Giniti ang bago, hindi luma, Julio Joseph Family, 25 pitot. Ayan. Pang-apat na games na tayo. Pwede pala ihalo sa sinigang. Oh, sis, Admin Basti. Natikman mo na yan, Admin Basti, kasi din yan sa Bicol. Jobat Sasme, ASMR 4, dito Simple Crafts, ayan. Si Angel, Bilwen Sweet, ayan. Game 4 na tayo, guys, ayan. Game 4, ala. Ayan. Ayun, isa muna tayo. Dito tayo sa What's in the box? Search ko sinaw sa Google. I-search mo lang Admin Basti. Masarap siya. Lalo na kung tinapa. Oh, ito guys. Game 4. Ayan si Asmalon. Ipakita mo. Ayan, meron na si Asmalon. For your channel, meron ng damit sisi. Ako nagtanong. Di man ako nagtanong pala. Game, mami. Ayan. Kalog-kalog ng Tagalog. Hindi, guys. Gikas po ba palipad panalo mo po? Yes. Oo, sis. Asmalan. Gikas. Sarap yan, host. Lawoy. Oh, masarap din yan sa lawoy. Sir Julio. Naku, mga binisaya ba yan sa ulam? Dali lang. Angel, English? Yes, Bisay Vlog, English. Ayan, oh. Maliit lang siya. Oh. Ano po, Gcash mo po? Oh. Ang Gcash ko, yung sa akin eh. Patay ko sa sis. Kasi may panalo daw ko dati kaya sumalan. Oh, yung Joseph Family, Tagalog. English, Sir Julio. You ba, sir? Ayan. Kalog. Maganda na yung kinakalog. Malalaman mo kung malaki o bilog. Angel, binibini. Hula ka na, Angel. Binibini, sweet. Asmalan, mamaya ko na lang yan sa yung Gcash ko, ha? Panalo ba? Ayan. Two words siya, guys. Pagkain siya, pagkain. First clue, pagkain. Sige po, mami. Okay, sisi. Ayan, nail polish. Pagkain siya, sis. Sir. Pagkain sa sir. Pagkain. Two words. May sabaw, hindi, oh. Maliit lang siya, oh. Green tea, hindi, sir. Design lang. Oo, tingnan, oh. Kasama na? Candy. Lollipop. Pwede. Candy mint, lighter. Candy. Pwede. Malapit-lapit. Chocolate. Pwede. May pahula. Oh, kapag Mama P. Hello, Mama P. May kalap shoutout. Baseball. Hindi. Chocolate. Pwede. Two words. English.
Mentos, admin baste, chocolate, the words, honey nut, hindi si honey, Max, hindi si Joe Max, white rabbit, chocolate, snowbird, hindi mint, chocolate, hindi. Kundi lang nabibenta Kundi lang nabibinta niya niya sa Shopee. sa Shopee. GPTV Money, flat tops. Chocolate siya guys, swords, chocomocho. Ayan, Yema. Malapit ang chocomocho. Hindi pala. Flat tops. Flat tops, cloud9. Yema cake, gami. Chowi Choco. White rabbit, cloud9. Hindi. Toblerone, hindi. Ano lang siya guys? Ano ba yun? Maliit lang siya guys, maliit lang. Big Bang, Dairy Milk, Doggy. Doggy, Choco. Hindi guys, hindi. Ayan. Knickknacks, hindi. Toblerone, hindi. Maliit lang siya guys, maliit lang. Maliit lang nabibinta niya sa Shopee guys. Doggy, sabihin mo sa ko. Choco Joy, KitKat, Kisses, hindi. Towards the Sisikoy. Boy, bawang! Chocolate nga, men. Twix, hindi. Towards. Wala lang guys. Ding dong, hindi. Chocolate siya guys. Ayan yan. Protos hindi. Chocolate, hindi. Barnuts, hindi. Chewy Toffee, hindi. Bubble gum, hindi. Chocolate sis. Chocolate Tootsie Roll. Maliit lang siya guys. Pwedeng chocolate, pwedeng kundi. Pwedeng chocolate, pwedeng candy. Orbis. Pwedeng chocolate, pwedeng candy. Maliit lang siya guys. Fudgy bar, hindi. Towards guys. Dairy Milk, hindi. 14 million, thank you so much. Congrats sa tatlong nanalo guys. Pang-apat na gift, White Tiger, Lala, hindi sis, Twix. Maliit sa Lala guys. Sis, towards Kiss at White Rabbit, hindi Milky Way, hindi. Champi, Chewy Choco, Max, Mars, Shopee siya, Shopee. Nabibili, Dynamite. Nauso siya sa Shopee. Dynamite. Hindi sis. Dynamite. Hindi. Towards, chocolate. Mars, chocolate. White Rabbit, hindi. Ayan, wala, hindi. Choc nuts, hindi. Marshmallows, hindi. Chubby, hindi. Shot balls, hindi. Agoy po, na-shoot ng ball. Agoy, na-shoot ng ball. Hindi sis, hindi. Tiffany Eclairs, hindi. Gumball. Ano tawas? Clue. First word. Magbibigay ko ng clue, guys. Sabi na yung katabi ko dito. Pasiguro lang ako. First word, guys. Brand. Brand name. Ferrera, hindi. That's all. Ang first word, guys. Brand. Let's. That's all. Choco Crunch, Gummy Bear. Basta guys, ano yan sa Shopee guys? Ano yan? Nagaganda. Kunti lang nabibinta pero yan ngayon ang laging lumalabas na andun. Gummy Bear? Hindi. Brand ang first word guys. Chocolate siya, maliit lang. Yung brand mo to, iniinom dito sa Pinas. O, na, pangalawang clue. Nagbigay na naman ng clue yung katabi ko. Yung brand na sinasabi ko guys, iniinom dito sa Pinas. Lalo na yung mga bata. Gummy Bears, Coco Crunch. Hindi, basta brand yung first word guys. Iniinom dito sa Pinas. Ayan. Mikmik, hindi. Paborito yan ng mga bata, pero paborito din yan ni Daddy. Choco Crunch. Choco Balls, Choco Crunch, kasi bawal na sa kanyang kape. Burger Gummy, paborito niya ni Daddy kasi bawal sa kanyang kape. Burger Gummy, hindi. Chocolates,
Sneak Gummy. Malapit na kami guys. Kasi towards brand ang first word guys. Hindi, dahil bawal siya kape si Daddy D, yun ang brand na iniinom niya guys. Iniinom siya dito guys. Sinabi mo hindi ininom ng kape. So, hindi kape. Hindi siya kape guys, hindi siya kape Coco Mans. Alila, I can smile. Woo! Mali ano ng first. Nagkamali lang, may nagkamali lang. Alalala. Hindi pa. Bisaylak vlog. Pus. Milo Crunch. Hindi pa. Allah. Mahal pa kita mula. Wag iwan ang brand. Wag iwan ang brand, please. Ah! Hindi pa. Mali. Mali pa. Wag iwan ang brand. Ang second word na lang. No. Yung brand. Malan malapit na. Ice Malan, malapit ka na. Lala, pos mo. My lala. Hala. Oh, pos. Stop. Sumba tayo ngayon. Chug. Sumba tayo ngayon. Chug. Mama Pay. Chug, Mama Pay. Ayan, may nanalo na guys. Ayan, buksan ko guys ha. Galing Mami Pay, ang tagal na nahulaan. Ayan guys oh. Maliit lang. Ay, naman. Natalanta. Ayan, guys. Ayan. Milo Cubes. Ayan, si Mama P ang nanalo. Oh, thank you, Mama P, sa pagpunta. Mamaya na lang yung susend lang ang kung saan nyo makukuha, guys. Julio Joseph Family, congratulations daw. Angel Divini Sweets. Malapit na. Ayan. Magkakasakit ako sa... Gracia! Magkakasakit ako sa puso. Kaya palang init ang nilasiyat. Andiyan na pala na siya at Mama Pedroan. Almin Basti, nanginig ng kamay. Andiyan na pala si Mama P. Dalawang palaro pa guys, oh. Natatawa. Sayang yung iba. Malapit na sana. Sayang yung iba. Nakuha na yung brand. Yung mali lang yung dulo. Bruha, nanginginig daliri ko ang kabait. Ibon, GPTV ibon. Pasado. Ano yung baste? Napasman na ba? Ako ginagawa niya. GPTV! Grasya ka talaga! Baka makain ko kayo dyan ako. Ilayo-layo ngayon ang camera. Naku, ang lapitan. Isang ngipin lang lumalaban. Buwisit na may... Agoy, Diyos ko. Buwisit na Milo yan. Aray ko. Napapatawa mo ako, GPTV. Talagang ikaw, kanina, tago-tago ka. Napapatawa kayo ba? Napapatawa kayo ba? Ayan. Ayan guys, number, na tayo? 5. Nai-enjoy ako sa palaro. Diyos ko, game 5 na tayo guys. Game 5. Ayan. Ganda ng feeling.
Talaga naman, ganda ng feeling. Salamat sa mga nakisama sa akin dito, nagtitiis. Kung si GPTV nga, pala, kinakabahan na daw siya sa akin. Angel, really sweet. Mapautot. Pasensya ka na, GPTV, sa papautot kita. Agoy. Green 5. Woohoo! Kalogo, kogo. Kalog, Sir Jopas. Tawa, Sir Jopas. May nautot na dito, Sir Jopas. Ayan, guys. Kuha ko ng isa. Pahula-hula. Ayan. Baso. O, ayan. Ayan. Hula na kayo, guys. Hula. Ganda ng nail polish ni Mami. Thank you, Angel Binibini Sweets. Ayan, last day, Coco. Ayan, hula na kayo guys. Hula, papel, hindi. Ayan, hula, papel. Sweets. Daliri, hindi. Thank you sa 8 million. Andyan pa. Gumamila, hindi sir. Kamay, hindi. Tatawa kay GPTV, hindi ako makamove on. 1 word. 3 words, guys. 3 words. Hindi. Hindi sabon, hindi. Pawisan na ako, pabaya girl. Pagkain siya, guys. Pagkain. Tama si Mama P, pagkain. Bagay, hindi. Pagkain, guys. Pagkain. Pangalan. Oh. Pangalan? Pwede. Pangalan lang. Pangalan. Ay, hindi. Pagkain, guys, pagkain. Paubaya, ulam. Nahilo na si Mami, nahilo na. Pagkain, guys, hindi ulam, guys. Breakfast, hindi. Lunch, hindi. Yema. Magkaano yan, pwede. Pizzeria, hindi. Pastillas, parang magkaarano yan, kamag-anak, magkaarano yan. Nino, hindi. Merienda, hindi. Ano yan, adong, hindi. Tagalog. 3 words, guys. 3 words. Tagalog, hindi. Angel Binibini Sweets. Ay, Tagalog. English, guys. Ay, Tagalog pala yun. Magkaanong, candy siya? Pwede? Mahablang ka, sapin-sapin, hindi. Angel Binibini Sweet, hindi, pwede. Sapin-sapin, hindi. Mahablang ka, hindi. Balikot sa? Hindi. Parang ano ba kasi ito? Alat. Ano po? Ano siya guys? Sikat siya sa Bisaya. Ito na lang guys, clue guys. Dahil sa nakita nyo wala na ba akong ngipin. Nung maliit pa kasi ako, paborito ko yan na binibili ko. Kapanahunan pa yan na candy guys. Candy siya guys. Wala peanut brittle ni. Binibini sweet. Kulang pa 3 words. 3 words siya guys. 3 words. Curly tops. Kulang. Alila, malapit na siya. 3 words gani. 3 words gani. Oh, mali. 3 words gani. Ano na? Ay sumalan. Mali. May nag-iisang malian. May nag-iisang malian. 3 words. Isang pitik na lang. Post mo yan. Chug. Ay sumalan. Yeah.
Hindi, yan. Yan ang dahilan, kaya iisa na lang ang ipin ko. Tira-tira. Hindi. Ayan. Nilubag na kamote, Diyos niyo. Nako. Si Sis, sweet binibini, sweet. Kindi na lang kulang sa'yo. Ayan, si Asmalan. Makadali din. Ayan, Sisi. Wala. Ang dami mo naman natira. Admin Basti. Ikaw talaga. Ikaw ka. Ayan. Sugar food. Oh. Ayan, tira-tira. Dolce na siya, dolce. Tawag dyan eh. Oh. O, kindi nga. Gi-English na siya. Gi-English. Oh. Angel Binibini. Meron yan eh. Asan na yung pinakita ko sa'yo na picture? Tira-tira kindi. Angel Binibini sweets. Ayan. Inobon ako. Lilipad na sa inyo ang isa kong ipin. 9 million. Pag matanda talaga yan, tira-tira. Cry baby sore. Ayan. Ayan. Shoutout sa 9 million. Ay, nabutan ko yan sa probinsya namin. O yan, oh, alam yan ni Sir Julio. Ayan, si Asmelan, tira-tira, candy. Ayan guys, ulit. Ulit guys. Babasahin kong 5. Si Arabella's Vlog, Dev Simple Crafts, All You Josie Family, Mama Faye, and Asmalan. Ayan. Puro 25 pito. Ayan. Thank you so much sa 10 million. Kaya para tira-tira, lalang ipin ni Mami. Isa na lang tira-tira. Love you, Mami. Love you too. Hindi ko naman yan tinatago. Admin Basti. Natawa kay Admin Basti. Luma at saka natira. Ano ba yan, Mami? Meron pa palang tira-tira ngayon. Meron pa, admin, uy, punta ka ng mga ginawa na nilang mga pasalubong yan. Nakita mo yung pinakita sa'yo? Ginawa na nila sa lalagyan. Oh, di pa, pero meron yan ngayon pa, gwapa. So ngayon, iba na tinira. Admin Basti, iba nang tinira, admin. Ayan, pang last, na tayo guys. Salamat sa inyong pag-stick kay Mami. Bati ko muna si, once again si Sir Jopas. Thank you so much guys. Thank you kay Sir Jopas. Shoutout kay Sir Jopas. Lagi ko yung pinapasalamatan. Ayan, sila, mga kaibigan natin dito, na nandito ngayon, Panyang Payato. Salamat sa paghilat ng yung mga kaibigan dyan. Kung wala ka, walang tao ang aking iles. Paubaya girl. Ayan, si Sweet. Ayan. Admin Basti namin. Sir Jopas, talagang super thank you. Ayan. Ice Malan. Ayan, GPTV. Ayan. Thank you so much sa iyo, Sir Julio. Ayan. Sa pagpunta nyo, Angel Binibini Sweet. Thank you, thank you. Sa manangalang dyan pa rin. Ayan. Si Arabella's, thank you so much. Ayan, sa mga nahila ni Admin Panyang. Ayan. Salamat sa pagpunta sa aking palaro ngayon na LS. Bruha Basti, di na maubos tinira na ni Mami. Lahat na ba dito natira? Meron pa yatang hindi, Admin Basti. Shoutout sa dalawang admin namin ng Team Kidlat na si Basti Vlog at Panyang Payato. Thank you so much talaga sa suporta sa pagpunta. Angel Binibini, as always. Ayan, thank you. Kabruha, tinira pa is tinatira. Ha? Dikas number? Training? Wala, parang bak naman message. I-add ang Message. Di niya. Remind. Guys, dito guys, pa-remind ko guys dito so isi-send yung nyo Gcash number.
Ah, pakiayos na lang tayo, hindi ko maano. Ayan. Mama P, Sir Assist Nolan, ayan. Ayan, tingnan nyo, tingnan, Arabilas, dyan lang nyo isend ang ano ni Gcash, GPTV, ayan. Kapoy pag sobra. Ayan, dito na tayo, last game na tayo, 9 million. Two words, English. Two words, last game. 25 pito. Ginagamit ng tao. Two words. Mama P, GPTV. Ayun. Two words, English, yan. Wala-wala lang guys. So, just Sir Jupas, Bilibili Sweets. English, yes. Two words, Mama P, tuwalya. English. Hindi makasya dito tuwalya. Wala-wala lang kayo guys. 10 million. Health Beauty, Mami. Hindi man siya Health Beauty. Spanish naman lagi English. Sermin basta. Del Cater, hindi. Pag halimbawa, clone ito, pwede nito dalhin sa room, pwede ito. Pwede makita sa kwarto. Sa kwarto, pagka social ka talaga, andyan ka sa tab. Para mas madali. Patagalin natin. Pag nasa tab kayo guys, o kayo sa kwarto, ayan, towards siya guys, English. Ha, enjoy rehearsals. Mostly talaga, nakikita ko ito sa mga andyan ka naligo ka sa tub o sa kwarto. Shower gel, hindi. So words English, tama English. Foundation, hindi. So words. Electric fan, hindi. Di man ka siya dito. Salamat sa nagsasagot dyan. Aircon, hindi. Towards. Air purifier, hindi sir. Admin, bathtub, hindi. Towards English. Sir Jupas. May amoy siya. May amoy siya. Towards. Admin Basti, congrats! Yuhuu! Pag nagpalami-lami sa bathtub, o kaya sa kwarto, may amoy. Panalo na si Admin Basti Vlog, congrats! Scented candle. Ito guys. Scented candle. Ayan. Ayan. Bango. Parang gusto kong kainin. Bango-bango. Pag nasindihan ito, nako. Congrats kay Admin Basti. Congrats sa mga nanalo. Ano nga may mami? Basta lami siya, lami. Parang pagkain na kape na may pagka-chocolate, na may pagka-milk. Basta lami. GPTV shout out. Congrats man na itong congrats Admin Basti. Ayan, si Admin Basti Vlog. Basti Vlog lang, Basti Vlog. Ayan na guys, yung 6 na nanalo guys.
Shout out to all your family. Lucifer, dapat i-type mo dito yung ano mo. Yung ano, Gcash. Tapos series mo na yun. Mami, palipad mo daw sa akin. Ninja ko yan si Manoy. Ninja ko yan si Manoy. Huwag gabay, Manay. O, paano pagpaano? Shoutout sa mga nanalo. GPTV. Tatawa ka GPTV. Scented Candy. Candle. Ayan, shoutout 10 million. Thank you so much once again, nanalo. Sa mga nanalo, sa mga nagpunta, salamat, Paubaya. Admin Panyang, shoutout. Asmalan. Thank you so much. Tapos ka na? Oo. Tapos paano na kung ano? Paano na pag ano nila, makuha nila. Mama Faye, ayan. Wait lang. Teka lang guys, para pa Arinula ni Panyang. Nawala na si Admin Panyang. Nawala na. Thank you so much, Admin Panyang. Sana kaya si Admin Panyang. Nangapit bahay na yung si Admin Panyang. Shoutout GPTV, Angel Binibini Sweets, shoutout Sir Julio, Deep Reds, Admin Basti, yes, si Arabella, Saan? Masama ko rin sa message. Sa Facebook mo pa na? Ito message. Tipid-tipid rin ba? Hindi ko masila na friend. Ito, yan mga ka-message ko. Asmalan. Oh, saan yung number ko? Tagday ko kay Asmalan. Hindi ko nga mo. Alam ko rin ano. Ay, pinagdi. Sandali lang guys ha. Ano ko yung hinihingi ni Asmalan. Shoutout sa mga nandito pa rin ngayon. Thank you so much. Yung mga ano guys. Paano ko ba maano? Gcash. Sa messenger ko na lang guys. Gina Guillermo. Ang ano ninyo. Again. Sandali lang guys ha. At inaano ko pa. 583-7-330-0367. Inaano ko muna guys para maano ko pa. Isa yun. Isa yun. Yung sa kuya nga, ibibigay ko kay Asmalan. Di ba nalagit si Asmalan sa akin? I-send ko sa ano. Si Senyor, anak mo yung kasama. Gapang Mama Pay. I-type ko ito para makita. Asmalan, di ba nanalo ka din sa akin? I-type ko muna itong number ko. Sinanap ko na. Ito. Ayan na, si Asmalan yung number ko. Kasi hiningi ni Asmalan yung ano ko. Tapos yung ano ninyo guys, panalo, type lang nyo send lang nyo sa messenger ko guys. Hindi naman yata nila makita yan eh. Ayan o, Gina Guillermo guys, sa messenger ko guys. Alam na yan nila Mama P. Sila Sir Julio saka si Arabella. Ayaw mag-focus. Nakuha na nyo guys.
Message lang sa messenger ko, guys. Si, admin ba ano, FB? Ayun, sir, ayan, sir, Gina Guillermo. Gina Guillermo, sir. Iyan ang naka-picture, sir. Kasi marami ang Gina Guillermo, eh. Okay, thank you, sir, Julio Joseph. Message lang niyo ako doon sa anim na Sir Basti, Admin Basti, Wapang Mama P, Sisi Arabila, Dibs. May laman ba ang video? Ayan. Ayan. Ganda ko may laman pa aking Gina Guillermo FPPs. Babae po ako. Ay, Sisi. Laka. Sorry. Laka. Pasensya na ka, Julio Joseph. Oy! Babae, di kanon sa Sir Basti. Lagot. Sir Jupas, Joseph. Asiyaw malis si Sir Julio Joseph. Uy, duha yun drama ng Julio Joseph pa. Noon sa ba? Ang babae na, bakla yan host. Para tayo game. Aray ko. Ang medyo ka na si Dibs saka si Arabella. Ito sila, madali. Si Dibs at Arabella lang. Si Admin Baste, saka si si Asmalan. Si Asmalan, nandyan eh, yung sinabi mo sa akin na andyan pa ba si Asmalan? Hindi pa naman ako marunong magpalipad. Hindi ko marunong palipad. Hindi ka na nakakapagpalipad. Guys, talagang lang doon sa Gcash ninyo guys, sa messenger nyo kasi puro ako first time dito guys. Hindi ko marunong magpalipad. Kaya nananahimik ako, hindi marunong magpalipad. Ayaw magpa-set up ng niya. Asmalan sisi. I-message mo ako doon sa sis kasi doon mo yung Gcash mo doon. Hindi ako marunong magpalipad. Ginoo ko pastilan. Thank you so much sa mga nanalo. Twist and Journey. Sweet. Thank you so much, Sweet. Kanina ka pa dyan. Twist and Journey. Ayan. Thank you so much sa mga nagpunta, guys. Admin Panyang, andyan ka pa ba, Admin? Salamat talaga sa papunta mo sa akin, Admin, ha? Admin Basti, message mo din ako, Admin Basti. Yan mo yung Gcash mo. Ay, alam ko na pala si Admin Basti. Ano ba? Akas ang Gcash mo, Admin Basti. Ayan, shoutout sa mga nandito pa, 7 million. May tanong pa kayo, guys. Baka may tanong kayo, guys. Nalo kami. Okay, guys, wala. Basta doon lang sa messenger ko, ha. Andyan, pinaba ko yung Gina, dinim ko. Ayan. Sa mga nanalo, doon lang. Mama, ayan na si Admin Panyang, nagising na si Admin Panyang. Shoutout kay Admin Panyang. Okay guys, ako'y magbababo na. Thank you Admin Panyang sa pagpunta mo sa kanila. Shoutout again Mama P, Admin Basti, Debs, Asmalan, Sir Julio, Arabella. Punta lang kayo sa messenger ko guys. Doon lang ang inyong Gcash. At ko din yung 25 pito. Thank you so much. Hindi mo man maanuhan. Dapat hindi mo mabantayan. Dapat computer. Last chat na mag-ipapugan. Bago ka Mapagalong tabi yun. Dami nagbabahay. Sabi yan ng anak ko, tinuruan ako ng anak ko mag-last chat ako. Hindi ako marunong kasi ang bibilis ng last chat na yan. Malibat ko. Matamis. Thank you so much. Matamis yun. Kamsak mami, thank you so much. Ayan, may jacket ka na.
Salamat. Kanina, kunti lang. Nagbabay na yung anak. Alis na. May lakad. Ayan. Thumbs up mo. Thank you so much. Admin pa yan. Thank you, thank you. GPTV, Gracia. Agoy, makuyawan si GPTV. Sweets, thank you so much. Admin Panyang, thank you. Admin Basti. Magbababay na ako, guys. Thank you so much. Kung may tanong kayo, guys, ano lang, guys. Salamat, Admin Panyang, ha. Sir Josie, family. Fire Tiger, thank you. Ayan. Sige, salamat sa pagpunta. God bless us all. From Region Vlog. Kung walang walang Gin. Region. Bye-bye. Bye-bye, admin. Matamis, see you around. At kay Guapang. Sa kay Guapang Pabayag World. Ayan. Thank you, admin. Thank you.